Pagod na ako talaga. Hindi ko na nga masabi. Kahit wala akong sakit, sinasabi ko, may sakit ako. Pwede ba huwag na kayo tumawag? Ganun na lang palagi sinasabi ko eh. Pagod na kasi ako eh. Hindi ko na nga ayaw ko naman magpakamatay kasi may anak ako, di ba? Iniisip ko yung mga anak ko eh. Sabi ko, tayo, hindi ba kayo naaawa sa akin? 18 pa lang ako, wala na ako sa tabi niyo, nagtatrabaho. Hanggang ngayon, ako pa rin. Maawa naman kayo sa akin, sabi ko. Ayun, sarap buhay nila. Ako dito, hirap. Bakit? Paano ba na? Intay waiting, Sabi mo, bayad kuryente, ilaw, Sabi mo, tubig. ang Ang hirap-hirap akala nila, gumawa pinupulat ng lang ang pera longganisa eh. dito. Ako naman, si Tindag Langgonesa, Biko, Hamaham, Pakbet, Pritong Gal. Ay, sakit sa ulo. Sila gusto na lang, anak, kamusta ka na? Pengin pera. Yun ang unang sagot. Mahirap. Dapat talaga hindi na ako bumili ng bahay. Bumili ka na nga ng bahay, ikaw pa hingi na pambayad ng tubig, ilaw, kuryente. Hindi mo ito gumagamit. Lahat naman, lahat. Wi-Fi, ako pa rin. Putulin na lahat yan, mas maganda. Kaya kayo, pag nagkabahay kayo sa Pinas, isipin nyo muna ha. Siguraduhin na sila magbabayad lahat, hindi aasa sa'yo. Pag sa'yo, patay ang bahay laki sa malaki ang bahay. Nung maliit ang bahay, lahat sagot nila. Nung bumili ng bahay, wag mo ko tinatapik. Hindi, te. Hindi, wag mo ko Hindi yun sa, sa Hindi kasi- malaki ang bahay, maliit ang bahay. Wait. Ang problema yun dun Ano to, sa di ba, nakatira. tira? Yun na nga. Doon. Kasi nga, yun na nga, alam, Yun sa akalain nakatira. nila, palibasan ni 5, hindi na nga sila gumagastos, hindi na nga lahat-lahat. Dapat nagpo-produce din sila ng pambayad ng kuryente, ilaw, tubig. Lahat na binili mo, kinas mo na, lahat-lahat na. Gusto sa'yo Alam mo pa. kung ang solusyon nun, hayaan mo sila maputulan ng Ay, ilaw, naku. hayaan mo sila mawala ng kuryente. Eh, pangalan ko yun. Pag naputulan, Hindi. malaki ang penalty. Okay lang yun kasi yun naman, babayaran Ano mo ba lang to? naman yung penalty Tingnan mo naman pag yung dalawa. magpapakapit ka na, di ba? So okay lang yan. Usapan na yan. Usapan ba? Eh, hindi nga. Kasi pag nawalan na yung kuryente, wala nang pagkain doon sa bahay na yan. Magasisi alisan yan. Kasi katulad din yan ng parang Ano sinasabi niya? Namamad ka lang. Yun na nga sinasabi. Sinasabi sa akin, alam naman namin, hindi naman namin to bahay. Sino ba nakatira dyan? Ang gusto niyo, ipangalan ko sa inyo. Di ba? Hindi naman namin nakikitira lang kami. Oo naman nakikitira lang kasi kayo kasi. nila kasi hindi na nila Andiyan sila kailangan tatay, pumunta. nanay. Diba? Hindi Oo. sila yung parang nag-struggle na kung saan tumira. Hindi sila nag-ano yung iba, walang matirhan sa kalsada, di ba? Ayun na nga eh. Yung mga Parang pinsan sana, ko nga. parang sana isipin na lang nila na napakaswerte natin kasi ganito. Hindi tayo talagang nag-ano na walang matitirhan, nasa ilalim ng tulay, di ba? Alam mo, sabi ko na nga eh. Ibang tao nga, tinatanong ako, Te, kamusta ka na? Kamusta na pakiramdam mo? Ganun o ganun. Eh, ay, mga kapatid ko, wala eh. Hindi ka wala tatanungin, Te, bili tayo ng ganito, bili tayo. Sinatamatay na kayo. Sabi ko nga, pinagmamalaki. Mga wala talaga. Kaya nga nagsabi ko nga sa mga magulang ko, ano bang gusto nyo? Lumipat na lang ba kayo para kahit 3,000, pwede kayong upahan? Eh, ito ang laki. Tubig, ilaw, kuryente, wifi, lahat di ba? Walang kumikilos. Eh kung hindi ako magbibigay, mamamatay kayo sa gutom. Huwag mo tayo isipin ang problema, isipin ang Ah, solusyon. Kaya ako ngayon, sabi ko nga, tinan mo, sarap buhay ko dito sa asawa ko, sa mga anak ko. Nesing ko, hindi ako gumagastos. Ilang years na, 18 nasa Japan ako. Eh ngayon, ilang taon na ako, 45 na ako pa rin. Kahit ko na lang, cheers. Sige, Diba? Ganun ba yun? huwag kang iyak. Uy, walang Wala. iyakan. Wala, Walang ano iyakan. kayo, Bakit ano? naman iyak? Di ba sinasabi ko lang sabi ko, saan ba kayo nakakita ng ganitong ang sarap ng buhay nyo? Binila na kayo ng bahay. Di ba? May lahat ng bahay, kumpleto. Wala lang. Titira na lang kayo.
maghahanap na lang kayo ng trabaho niyo para makapagbayad ng wife. Sabi nga ng tatay ko, yun na nga, yun din ang kinasama. Kaya alam mo, sa totoo lang, hindi ko rin maitakwil ang magulang ko. Alam kung bakit. Sinasabi nila, sana huwag ka magkasakit anak. Pag namatay ka, mamatay na ako. Eh di sinabi ko, magsabay-sabay na tayo mamatay. Kasi kung ganyan lang din kayo, di ba? Wala rin pala kayo, hindi rin kayo makakakilos kung wala ako. Eh ngayon, nag-text sa akin, asan ka anak? Tiisin mo. Sabi ko, nasa ospital po, kalalabas ko lang. Tiisin. Kung di ako magsasalita ng ganun, Kasi kung hindi mo sila titiisin, kahit sabihin mo yan. alam mo, mangyayari Bunso, kahit paulit-ulit. sabihin mo na gano'n, andyan yung magulang mo, sabi ko na nga sa'yo, ang magulang ang nandyan, hindi mo matitiis. Sabi ko sa'yo. So, gawin mo talaga ng solusyon. Kahit ibukod ang sinasabi mo lang yan. Kahit sabihin mo ng ganyan, alam mo, sa totoo lang, ugali ko, Bunso, alam mo dito ako. Bagay, ganun din naman. Ako, tingnan mo, kahit kakainin ko na lang, ipapadala. Yun na nga lang, sabi ng tatay ko, anak, lilipat na lang kami ni nanay mo dahil mga kapatid mo talagang umaasa yun. Kasi nung ititira sa bahay mo. Papuupahan ko na. Kasi Yun walang talaga yung mangyayari best eh. option. Kasi kung hindi mo ano yung mga kapatid ko, kakain na lang. Babayaran pa yung wifi nila, babayaran pa yung tubig ilaw. Pinaputol ko na wifi. Ang meron na lang, tubig ilaw na lang. Pati yung cable, pinaputol ko na. Lahat pinaputol ko na lahat kasi hindi ko na kaya. Kung kaya ko man at kinisip, kung kaya ko, hindi ko na rin sinabing kaya ko, hindi ko na kaya. Tapos na. Tapos na rin ako sa kanila, pagod na rin ako. Nakakapagod Pagod kaya. Tama na yun. Bigyan mo lang sila ng bahay. Pagod. Kaya nga sabi ng mga uncle ko, sarap na mga buhay ng mga kapatid mo. Ang mga anak nga namin, pinag-aral namin, pinag-college namin, hindi man lang kami natulungan. Nag-asawa rin. Ikaw, hindi ka nakapag-aral. Ako, hindi talaga ako nakapag-aral. Second heart. Kahit ako, hindi ako pinag-aral, talagang tinaguyod ko sila. Yan ang sinasabi ko sa magulang ko eh. Bakit yung mga iba yung anak, bakit natitiin, hindi nyo na ano, ako, bakit ako hindi kayo naawa sa akin? Hindi nyo napakit ako sa kanila eh. Di ba? Hindi kahit paulit Hindi ka ba napapagod? 7 pagod na ako talaga. Hindi ko na nga masabi. Kahit wala akong sakit, sinasabi ko, may sakit ako. Pwede ba huwag na kayo tumawag? Ganun na lang palagi sinasabi ko eh. Pagod na kasi ako eh. Hindi ko na nga ayaw ko naman magpakamatay kasi may anak ako, di ba? Iniisip ko yung mga anak ko eh. Sabi ko, tayo, hindi ba kayo naawa sa akin? 18 pa lang ako, wala na ako sa tabi niyo, nagtatrabaho. Hanggang ngayon, ako pa rin. Maawa naman kayo sa akin, sabi ko. Hindi na kayo naawa. Ngayon, nag-text na naman. Ang kapatid ko, bakit ka nagtitext? Di ka man lang mga musa. Diba? 86 naman si Lola, kung masama ang pakiramdam, ipagamot nyo. Anong gusto nyong gawin ko? Diba? Sa'yo yun, humihingi. Sabi ko, pinarangka ko kapatid ko. Pera na naman. Anong palagay sa akin, pinupulot ko dito? Nagmamakaawa na nga ako magtinda ng longganisa eh. Diba? Alam mo, hiyang-hiya ako sa sarili ko dito, alam nyo ba? Kinakapalan ko na lang mukha ko, tumatawa ko, kumortis na kayo. Oh, sa totoo lang, hindi ako naghihirap dito. Alam mo, hiyang-hiya ako talaga sa inyo, sa totoo lang. Hindi ko ginagawa yan dati. Ngayon, ginagawa ko, naghihirap ako sa inyo. Sinasabi ko, ina-active ko pa yung langgunisa kung sino o-order. Kahit malayo. Di ba? Ang sarap ng buhay ninyo. Kayo mag-iintay na lang, kakain na lang yung mga anak nyo, magbabayad ng wifi ako. Paputol nyo na yan. Pinaputol ko. Masama talaga, hindi lang masama akong anak. Ilagi kong iniisip ko, magkasakit, sana tuloy-tuloy na lang. Para malis yung mga kapatid ko. Kaya ko kayong buhayin, Nay-Tay. Kaya ko silang buhayin eh. Pero yung mga kapatid ko, wala talaga eh. Hihingi ka pag gamot ng pa-high blood at tatay, walang pabiling gamot. Ako pa rin. Sana ba kayo talaga mga wala na ba talagang pag-asa? Kaya yun ang inaano ko eh. Sabi nga ng asawa ko sa akin, hindi mo kailangan magtinda ng langgunisa. Sabi ko, libangan ko lang yan. Hindi naman sa walang pera, di ba? Kasi kung hindi rin ako gagawa ng langgunisa, mabuboard lang din ako sa bahay. At ganyan lang. Eh, ito naman, libangan ko rin naman. At least nakakatulong din naman. Ayoko rin naman sa asawa ko lahat, di ba? Wala talaga eh. Wala akong makagawa eh. Hindi naman sa pag-ano. Sabi ko, mapapagod din ako, napapagod na rin ako.
Inabang din yung mga kapatid mo din umihingi rin. Imbis pa kainin mo sila, oh, nay, mag-Jollibee kayo. Naawa naman ako ng isang araw. Tatay ko, gugutom. O, di mag-Jollibee kayo. Nagpadala akong 200 RMB. O, mag-Jollibee kayo ni nanay. Sama ang loob ko, sinama pa naman yung isang kapatid. Sabi ko, kayong dalawa, bakit nagsama na naman kayo? Grabe, wala ba kayong awa sa sarili ninyo? Maawa naman kayo, sabi ko. O kaya huwag kung di kayo maawa sa sarili, maawa kayo sa akin. Walang awa talaga. Sabi ko, kayo na nga lang kakain, wala pa naman anak din. Di ba? Yung matiis. Eh, Parang ikaw lang, hindi mo matiis matiis ang nanay, tatay mo. Sila din. Sabi ko nga sa'yo, ganito na ako, hindi ko na mababago to. Kung nandiyan ang magulang mo, pag nagbigay ka sa magulang mo, ang sarap ng pakiramdam mo, kahit magbigay ka ng 100, 200, ang sarap ng pakiramdam. Pinag-aral mo, Kailan ko lang. pinagdibo mo, pinapunta ko na dito sa China 2 years. Sabi ko, huwag ka na umuwi. Dito ka na magtrabaho, dalaga ka naman. Eh, ayaw. Dumating ang jowa, nagjowa. Ang kinagalit ko sa nanay ko talagang masama loob ko ngayon. Alam mo kung bakit? Biruin mo ba naman nagla-live? Sige, mag-asawa na kayo, magpabuntis na, buntisin na lang yan. Eh, paano ba naman ako hindi magsasama ng loob? Hindi nyo isipin pagtrabahuin yung anak nyo at makatulong sa akin at makatulong sa inyo. Isipin nyo pag-asawahin ninyo. Tama ba yun, Dave? Tama ba yun? Nung ako dalaga, hindi ako makabigay sa inyo, halos mura-murahin ninyo ako, bugbugin ninyo ako. Nakapag-asawa ako, napilitan ako sa asawa ko makapag-asawa kahit bata ako. Di ba? Eh sila ngayon, wala, okay lang. Ang higpit nila sa akin, may manligaw na sa akin. Ang hirap na maraming pamilya. Buti nga kayo, sarap-sarap ng buhay nyo, konti lang kayo. Dami kayo. Tinan mo kami, 18, tinan mo nag-Japan ako. Wala pa akong 18 na na. Nasa Japan na ako. Sa Pilipinas, hindi ako nagtagal. Tapos nag-20 years old ako, nagkasawa na ako. Hanggang ngayon, nandito na sa ibang bansa. Wala akong hindi ako nag-stay sa Pinas. Para sa kanila lang yun. Diyos ko, grabe. Wala man lang paramdam sa akin na kamusta kayo dyan, kamusta ka natin. Puro paramdam, puro pera, pera. Ang hirap ang tao pag may pera. Puro pera, pera. Diba? Siguro isang dahilan kung bakit hindi kayo close is maaga kang nagtrabaho. Yun na nga para sa kanila. Kaya naman ako nagtrabaho din sa kanila at para hindi sila magkalat-kalat. Kasi mga nakikita ko sa mga pinsan ko, puro kalat-kalat, di ba? Siyempre iniisip ko na basta lang, huwag lang magkalat ng mga kapatid ko. Huwag ipamigay. Ginawa ko lahat yun. Pero hindi nila naisip yun. Hanggang ngayon. Kapagod na kaya. Kaya nga sabi ko, Wala tama, pagod ka. Nakasandal ka na sa upan. napagod. Nga. Alam mo, sabi ko sa totoo lang, ang saya-saya ko kaya dito, nung tutang dito ako sa Wushi. Kasi siya ngayon wala kasi ako, hindi naman kasi ako sanay na yung may maraming kausap na doon. Talaga nandito lang ako, ewan ko, nag-birthday nga lang sa inyo lang. Siyempre, nakilala mo ako. Oh, ito. Talaga super. Kaya happy ako may bunso. Happy ko na nga, di ba? Mas sabi ko nga, nagsiselos nga mga kapatid ko, sino ba yung bunsong Ella mo, tsaka yung mga bunsong may anak ka dyan? Tinatanong nila sa akin, ate, sino ba yung anak mong Roger na yon? Anak ko nga yon. Sabi nila. Hindi nagtatanong na isa.